Gintong baka sa simbahan ng Paracale. Ayon sa mga kwento, may gintong baka na lumalabas sa altar ng simbahan ng Paracale. Nagpapakita rin daw ito upang magbigay babala kapag may sakunang mangyayari. May kwento rin na may nakikitang gintong baka at manok na tumatawid sa dagat papuntang Calaguas Island. May mga nagpapatunay na totoo ang kwento ng gintong baka, ngunit walang nakakakuha nito o nakakahuli. May kwento rin ukol dito na noon ay may isang mahirap na lalaki na nakita ang gintong baka at sinundam ito sa kuweba, at pinutol ng lalaki ang maikling kadena ng baka gamit ang mapurol na itak. Ang nais ipahiwatig nito ay kung ibibigay sa iyo ang ginto ay ipagkakaloob ito sa iyo. Kung hindi para sa iyo, kahit anong hanap at hukay mo ay hindi mo ito makakamtan. Sinasabing ipinagkakaloob lang ito sa may busilak na puso.